So what's up mga paps? It's me again, Paps Tonight. Siguro nagulat kayo, akala nyo ibang tao yung nagsasalita. Si Paps Tonight pa rin to. Iba nga lang ang setup ngayon dahil hindi tayo naka Raider FI. So kung bakit naka NMax ako ngayon is nakusapan ako ng aking supervisor na magpa-FI cleaning. Nagpatulong siya sa akin. So syempre para na rin maka-experience tayo makapag-drive ng ibang MC, eh nag-volunteer na tayo na tumulong sa kanya. So yun nga, dahil nga naka-NMax ako ngayon. Siya nga pala mga paps, meron lang ako i-share sa inyo. Dapat kasi meron na akong na video about sa FI cleaning, but may nangyaring masama. Oh, no! At nabura yung mga file mga paps. Nakakalungkot, nakaka-depress dahil nga pinagpaguran mo yung video na yun. Yung video na yun is about sa FI cleaning. At yung pina-FI cleaning ko is yung Raider FI natin mga paps. Pero at least ngayon napagbigyan tayo na makapag-FI cleaning ulit. So tapos na. May mga nakasave na ako mga video about sa FI cleaning netong NMax. So isi-share ko lang sa inyo mga paps kung ano yung mga nangyari nung ako ay nagpa-FI cleaning. At isa pa nga pala, idadagdag ko lang mga paps, para ito sa mga riders na naka FI na motor, any brand or any motor basta FI, pasok na pasok kayo dito at magkakaroon kayo ng idea kung ano yung mga procedure or process para magpa-FI cleaning. So hindi ko na papatagalin to mga paps, ipasok ang video.
So yun nga mga paps, nakita nyo naman yung procedure ng FI cleaning. Nagumpisa tayo sa pagkakalag ng flaring, syempre para makita natin kung nasaan yung ating throttle body pati injector. So yun, dahil nga nabuksan na natin yung flarings natin, yun nga, next step is tatanggalin natin yung injector at ang kanyang throttle body mga paps, para magawa na natin yung FI cleaning. At nung pagbukas ko nga nung pagbukas nga, sorry hindi pala ako nagbukas at pagbukas nga nung mekaniko mga paps, at pagbigay niya sa akin ng throttle body, nakita ko talaga ang dumi. Kulay itim na talaga yung nasa loob ng kanyang throttle body. Pero no problem, dahil magaling ang ating mekaniko at kumpleto siya sa mga gamit pang FI cleaning, no big deal para sa kanya. So ayun nga, at pagkatapos ng ating throttle body cleaning at ating injector, okay, tapos na ang ating FI cleaning, pero hindi pa tapos ang procedure. Kailangan pa nating scan ang ating computer box, dahil titignan natin kung merong aberya or may mga bug sa ating computer. At pagkatapos noon, doon na natin gagawin doon na natin ibabalik ang ating fairings or yung mga cover ng ating motor. So ayun nga, sana mga paps meron kayo natutunan sa ating FI cleaning. At i-enjoy ko muna ang pagdadrive ng NMax mga paps, dahil first time ko nakapag-drive ng NMax. So salamat sa mga nanonood, at sana meron kayo natutunan sa ating video ngayon. At shoutout sa lahat ng mga ating supporters, lalo na yung mga kaibigan ko, mga trabaho ko. Shoutout sa TRC, sa mga katrabaho ko sa TRC at LGRC. Shoutout sa inyo at sa aking girlfriend na sobrang supportive. Maraming salamat sa support ha. At hanggang sa muli, peace. Yo.